Talang tamat anak ko. Ipipiri na natin mo tasing. Tamak kalagayan na anak ko. Sige balo ipanawa mo na ang. Gusto nilubing nga pagkanak ko bilaman to liyempo. Sabado sa ngayon. Huh? Puro na lasing takalo baba na ko. At kabi na posto na kumang na kumantos yung nga na mabas. Sigami nga na mabas. 3 hours later. Ano mga bita na mag-rest ay? Hindi matakit ang tapat. Alam na naman ang puso. Kafe ka? Ba't yung lang namin kafe ay? Yan namin. Sa masayang bilamang yun. So, medyo mamagugot to liyempo sa ginagawa. Sabado, sahod. May mafurong magdatang at liyempo, babae ito ka nagtan, yung nga na mapayatan. Tuman siya tamay tara kasi sinto adobong chicken eh. Oo, ilaya itong adobong chicken ba kaya mo? Oo, adobong chicken. Meto sa babae, maghanto piyo, tatalawang. Chillax ka na taro nga mait, taka na batem taro kami. Ito ba kaya ko? Dapat yung natong para medyo pa malalapong ano ko maggatang tumanuin. Amma, nga nagkafe nga ma-chillax ka na lang, tumatanog ko lang. Anak ka to, di kapi ko, ano. Si mamo ba kafe na anak ko. Kami na ba ma? Ito pala kakaya ko nyo na. Diyos ko na ako'y matinga na dam. Ma, sano mabalik ka bang kafe? Ikit-ikit nga sa sinutang. Kaya, itong anak pakyugi. Tana na lumakapto-kapto pa po ora ko nga kakatrabaho pag ito na po. Tapos sino? Tukalan na nga rin, tumintang eh. Hindi ka naman ba? Tuk kalak ko na. Siyama ko nga na tumay pagtanggol tadwa. Siga, ore. Kung niya ito nga na ako. Amo nga na ako. Ame talaga minaban. Amo nga naka-jacket ito ng mga ni ko. Tade, balong pag ginakaya nagkarunga. Ito pa, may na nakadit hospital. Katego mo, Hindi ma. nga na matanog. Siga, layari na ako. Hindi nga na itatanog tayo nagkabi ko. Ito naginada sa Kung hindi matakim pagkabagyan ako, kaya mo tama to si Kotirada ko eh. Aming nga mga na-discourage so your babeto ay ako rin. Ani, mga yaka na. Ilo mo nga ni Magafi, duwa na mamago ultimo, brief mo nga babalang, so nilapag doon sa mo. Ma, Oh, kikikutan ni ko. ni. Pinusi ko yari inaya ako. Ano, yafu Diyos ko anak ko. Tade, nalo problema no ni ka pala, panangangam mo. Amo nga nalo to, idito ta kasi ko nalalo, tatade to namin at akong na itong giningwang. Itanong ta ka ni kako mo. No, namusti ka niya yafu mo. Ano niya po ko, nangamamog ka to problema, mo ano to puro, gato ipakakuni ka mo eh. Mine, kapag alam mo si, ano naman, bakpo ko pa mga we. Kailangan tabagan mo yatong tamarga, makaliwa. Liwa kang tag-Diyos, ngamin kong ladong. Atawa may hari babay. Oh, ani? Natame ka. So, bra, afo ko kabastos mo, mine, kapalana mo siya, man, takaro na problema, atang ito pandemic eh. Manono ako mara, afo ko tumapya, mag-eskwela la, dapat tikwan mo. Puro gato, ano, lumepakan ni ka mo eh. Umeka pala, mo si.